What's up mga kabinta? My name is DJ March. Oh no no. Tina pa. Sige, Tina. Nakayong jowa na yung ex mo, ikaw hindi ka pa din nakamove on? Galaw-galaw din! More videos, just click the subscribe. Grabe! Ang haba na ng buhok mo. Joke lang. Everybody say! Ang bobobo nyo, ang bobobo nyo, ang bobobo nyong magtiwala sa mga unggoy, sa mga unggoy, sa mga unggoy na chismos. Alam mo, nakakabi ko na rin minsan yung mga followers mo na inaasar ka sa crush mo. Parang mga tanga. Hindi man lang i-mention. Dapat i-mention nyo. Malaki ang pinagkaiba ng malandi sa marupok. Dahil ang marupok, ako yun. Ang malandi, hindi ako yun. Baka ikaw yun. Nakakaloka talaga tong kapitbahay namin. Kaya naman pala ang bilis maubos ng ayuda niya. Pinang totoong its. Natalo tuloy ako. Hi, ate girl! Next time, kung tatasan mo ako ng kili ulit, make sure hindi drawing yan, ha? Kasi kapag itong wet toys ito ipinahid ko dyan sa kilay mo, yung ganito, oh. Girl, baka magbuka kang cosplayer ng itlog. Sa classroom may batas, bawal lumabas o bawal lumabas. Pero pag sinabing pag nag-comply ka sa bawal